guys, update lang. Medyo pasensya na at medyo hagardo na tayo. Hagardo Versosa. Suot lang tayo ng safety glass. At for the safety, kaya ang safety glass eh. Update lang. Tingnan natin yung nagawa namin ngayong more than half day. Alauna na. We started around 8 a.m. this morning. So, ito na yung ating mga nagawa. Okay, pasok na tayo. As you can see, we ordered the bin, garbage bin. Diyan namin tinatambak yung mga carpet na ni-remove namin. So, let's go. Ito na yung main door. Back door actually. So, natanggal na namin yung mga carpet. Dito, wala pa kami nagagalaw dito. So, ito na. Wala na yung mga carpet. Tanggal na ngayon yung iba. Kami yan nandun na sa bin. So, ayun. Natanggal na rin namin yung mga ibang wallpaper. So, ito. Dalawa yung wallpaper niya. Ito yung mahirap tanggalin yung second sheet. Yung pang nasa ilalim kasi ginglue siya ng sobrang glue. Ito. Halos konting glue lang kaya natanggal agad. So, ganito pala yung pakita ko lang sa inyo. Ganito yung old insulation system nila. Maliit na butas. Tapos, cellulose ang ginamit. Socket tayo. Pakita ko sa inyo yung tanggal na rin namin yung carpet dito. Kung naalala nyo, may carpet yan. Yun. Wala na rin carpet, di ba? So, yung cabinet dito, natanggal na rin namin. Ganun din dito sa kabila. Ayan, di pa siya natatapos. Ayan. So, ito yung insulation niya dati. So, papalitan natin to. Kita niyo naman. Nabubulok siya pag tumatagal. Kasi sobrang tanda na ng bahay na to. 1888. So, yan. So, kita niyo, that big guy is Ryan. That's Ryan. Big guy. So, now, Who's this? video. I'm gonna make a video so we can see the changes. I take a video also yesterday. So the only part that we haven't ripped the carpet is the bathroom here, the second floor. Tiles kasi yun sa main floor. So ayan yung carpet ng kwartong to, natanggal na rin. Nalala nyo, pink yung carpet niya. So, as you can see here, guys. Copyright. Hello. That's Ryan right there. My name Ryan. The white Shaq. It's Ryan. Yeah, he shoots like Shaq. Missed all the time. Never missed. See here, guys. This is the old insulation. This is like a shredded newspaper. Yeah. Then, ayan, marami-rami na kaming nabaklas. So, hinihintay lang namin yung vacuum. So, we're gonna do a new frame. Then insulate. Then new drywall. Okay, guys. Show you what happened here. Ang nangyari dito sa taas, ayan. Nabaklas na rin namin to. So, susunod namin to. Ayan, ito na yung attic eh. Makikita mo na yung attic dito eh. Kita mo na may nangyayari sa insulation dati. Ayan. Ito yung mga matanda na kasi itong insulation na to. Itong bahay na to is 132 years or 33. Basta nandun lang sa dalawa. So, ganito dati siya, oh. Parang naglagay sila ng mga kahoy na ganyan. Wala silang poly, vapor barrier. Parang eto na, isinira lang siya. Pinahira ng parang simento. Yun yung nagsara. Ayan, gets nyo? Ayan. So,
Laki tong bahay na to. Ang dami rin kwarto. Oh, CR. Kwarto. Oh, CR. Ito yung attic. There you go, guys. Madali lang naman siya tanggalin eh. Ingat-ingat lang at kamiling pa. Nice, nice. Sa labas nito guys is bricks. This is the interior wall from the other side. That's an exterior wall. Okay. See this guys. Okay. Oh. Para siyang may drywall. Tapos saka siya may ganito. Ayan. Pero ngayon, iba na yung bahay nila, hindi na ganyan. Plywood, framing, then, saka insulate. Saka siya insulate. Ngayon itong dati, mabusisi, masyado na. Hindi rin ganong insulated, daming cold spot. Pakita ko sa inyo yung saan namin dinadala yung mga basura. 2 araw pa lang kami dito. So ito na agad. Yan yung bin, punong-puno na siya 2 araw pa lang. Oh, punong-puno na ng piraso ng wall, mga studs, kung ano, drywall, walls. Yan guys yung bahay, brick siya sa labas. Sobrang tanda na. So itong ano na to, dinugtong na lang yan. Pati yung kahoy doon, dinugtong na lang. Itong bahay na to guys is nabili for 410,000. Imagine nyo yung 410,000, that's nasa 14 million pesos. Ganong bahay lang. Imagine, ganong kamahal yung bahay dito, lalo nandito ka sa city, sa town proper, kumbaga malapit ka lang sa town. Diyan lang kasi yung town, napakalapit lang. Saka dito sa Bracebridge, sa Muskoka, mahalang bahay dito. Pero kasama na to sa property ito, 410,000 ito. Kasama hanggang doon, maluwang tong lupa. Kaso, may garage siya. Kasi kita nyo ba yun? Cementerio. Katabi ng cementerio. Balat. Balat. Have you tried balat? No. You don't want to try? No. No, it's good. How about adobo? You like Yes, I adobo? love adobo. And You like chicken adobo? feet. Chicken feet? Yeah. Best. Adobo. Chicken feet adobo. Yes, sir. I'll cook for you next time. What you call that? What do you want to try? You searched the Google yesterday, right? What do you want to try? Like, what's the, like, wanna try the- sounds interesting for you? I want to try the chicken that's cooked, and then you split it up into little pieces. with The lime. sisig. Yeah. Yeah, chicken sisig, or, yeah, chicken Is sisig. it sisigana? Yeah. What's that? Sisigana? It's sisigana, no. Oh. That's what you had for lunch today, right? Yeah, okay. I'll cook for you. I'll cook Yes, it for sir. you.